So, gear up na tayo. Let's start the day now. So, yan. Papunta na po ang aming Lloyd. Si Dudong Rama. Prepare na sila. They will unload na. Guys, ayan, pauwi na tayo. Natapos lang sa ating activity for today. After a long day of work. Say bye to my vlog.